buat apa nunggu? Ikut dia Ciko. Iya orang itu sih. Sah. Cina. Iyo. Dia kau buat apa nunggu? Iyo. Ui. Parah. Orang selebi kontra naka. Ui. Orang selebi ko tol naka. Parah. Selebi ko tol nanjing. Sabang ay ko binakata. Kanggima orang selebi ko. Parah. Sah. Don naksra. Abi nakata lagi na matay. Ui. Saya tolu. Ui. Kaci. Mabi ang tua. Tadingu. Dua nga na itatawbi ko. Ngaraw na nga nakai ko na binakata. Kaya nga nanong itatawbi ko. Ui. Ui. Ayaw yung bulan din de. Ayaw mong bulan tunggu katawa mo. Itulah. Ayo. Kunin lang katadingu. Ano rin sulebi kong gori. Eh! Uy, sing doon kaya lebih itu. Kasi berangan bisa. Pambot jauh. Yung sanawag sa 10 taong mo tunggo. Pambot jauh. Masa ba? Sabi nakatal na kurin ni Kai ko nakata. Masa ba? Pagsambol Iyo. ba? Masa ba? Karo na nga na Kai ko binakatang gori. Yo biar wrong. Ang klamo, wrong sa mga pura-pura. Wichi. Ikaw biar rokot tadi ko. Kunin lang ka. Portal nga rin sulebi ko. Masa ba? Sa akin nakaroon ng ting-tingin gori. Iyo. Doon yung naksara. Kunin lang ka. O sa sulyasar nga ang gobi ko. Sabi ko, yali kilo sa lori tala. Yali. Tadi ko. Reda na balya. Nabalya ko nang galikunya kina nakuruan ni Kai ko binakatang gori. May ko tamatan dorongo. Chiko sarang nga may binabalya. Uy! Lem sir chugo nung bayan Yali cha loray. Karon chugo. Nung gibirigay ko ya. Hah? Masa ba? Sabi ko lamang rota katadinggu. Iku sini pambot siya na kaya namatay ko auto ko na bigo. Kung talaga nakatubong gori. So misalangan na ng mga ngandri gori. Tadinggu. Kuha na lang kang gori. Reza, dalam talaman damiran niyo ko Reza na numjing-jing na Kai ko binakata. Investigate him! What you doing with my daughter? Boo! I'm gonna take you to Namboro, boy! Borrow your friend. Take him to Paikak! Namboro is waiting, boy! Waste of my time and resources! When there's trust, No good! they are waiting to take you down, boy. Welcome to your hell on earth. Hey! Ano tuan dapat lagi? Wala ba? Uy, ano mo kumita kautik? Kumira kawita nga nakatul ni Kai ko binakata. Sa uchi ruwan na Kai ko sa anjing takauchi. Sa bunga indua. Kaya Kai ko binakata orang ibu kayo ko. Uy, ano nakira solong vivo ke? Kunilenga, orang ibu kayo ko. Awa, wala ba? May kubukir na tamata, wala ba ya? Ha? Doon nakabi na kaya, may kubukir na tamata. Iyo. Baksambil laksaragol. Wala ba may gusto na kabasarangan na kayo ko binakata, binanong mga ngandring guri? Wala ba? Ako sa rin solya sa rangabi, Kongo. Iyo, bukir seratang. Wala mo sa sulebi ko. Iyo, may.
rawan ko pula. Wakadua! Iko kila nambalaw ni ngo nawawa tu kila mendo masang nga wagori. Aus sasareki! Nomode! Nomode! Yang tak tahu ndak kayak doar no abut mikin ke murun ni lawak ti kwa. Man.